Hi guys! Welcome back to Team Mendo'S vlog. For today's video, magluluto tayo ng sizzling tofu ala Max's Restaurant. Napakadali lang kaya keep on watching! Narito ang mga ingredients na ating gagamitin para sa ating sizzling tofu. Hiwain into cubes ang tofu, then mix it with 3 tablespoons of flour and a pinch of salt. Then, i-fry ang tofu mixture with low heat hanggang sa maging golden brown ito. Habang nakasalang ang tofu, i-prepare na natin ang ating dressing. Pagsamahin lang ang mayonnaise, 2 tablespoons of sugar, onion, calamansi juice, 1 tablespoon of soy sauce, bell pepper, siling haba, at paminta. Then, set aside. Then, sa isang pan, mag-melt tayo ng butter.
Pagka-melt, ilagay natin ang fried tofu at ang dressing, then mix it well. After we mix all the ingredients, isalin sa isang sizzling plate, then sprinkle with spring onions for garnishing. Heto na guys, luto na ang ating sizzling tofu a la Max's Restaurant. Napakadali lang at siguradong magugustuhan ng inyong pamilya. Sana nagustuhan nyo ang video natin ngayon at don't forget to like and subscribe. Hanggang sa susunod!